welcome po sa aming YouTube channel. Bali ngayon po, pupuntahan po namin yung sibuyas. Ngayon po nila ipapa-harvest. Yun po yung episode 9. Yun po yung tinanim namin na sibuyas. Kasama natin si GJ. Hi guys. Si Auntie Paseng. Hi guys. Si Auntie Ligaya. Hi guys. Si Ate Joanne. At si Ate Gretchen. Hello po. At syempre si Camera Girl. Gagawa rin pala kami guys ng kakanin. Ano kakanin ante? Dudol? Dudol. Abangan nyo guys ang Tita Ligaya. dudol ni Auntie Ligaya. Abangan guys. Tara guys. Tara na guys. Tara. Kalalaki oh. Yung may-ari guys ng sibuyas, si Uncle Anjun. Ganda ng sibuyas. Maganda naman yung sibuyas mo kila. Ano, nag-spaghetti oh. Sa kanyan, sa ulan at saka sa abuno. Ito yun, Uncle, yung spaghetti. Oh, yan. Asan yung ganito. pansin? Pag ano, Pansit ay wala. pahaba yung ano niya, kaya hindi na mabibili. Yan. Panggamit na lang sa bahay. Spaghetti ang tawag dito. Dapat ganito, oh. Dapat ganito. Nadako. Ito na, no? Oh. Anis. Okay. Kailang mas ano yan eh. Sarap ang baot. Mura ang kilo ng malalaki. Tara, guys. Magbuno tayo, guys, ng sibuyas. Tanin, guys. Maliliit na. Pati maliliit. Pati na maliliit, Uncle? Oo. Pati na maliliit. Pagbubunutin na lahat. Lahat. Para walang matira. Kadali bunutin mo. Kaya nga sarap magbunot guys. Tayo ang pagpanyo para hindi na pinpan. Hindi na balatan. Uncle, magkano kilo ngayon? Dalas yan na tayo. 44. Sana tayo ng sunglass. Ha? Sagiyak. 44 po ang kilo ng sibuyas ngayon. Dati 10 piso ang kilo. Dati 8 pesos. Bibenta ko na lang to guys. Ako Abangan nabibili. nyo na si Ate Gretchen sa Manila. Yung mga ano nito sa... Ate Apple, bili ka sibuyas. Fresh na fresh. Bakit may ano oh, may ibang kulay? Ito yung nataniman mo ate eh. Dito yata, dito banda yun. Ito guys yung tinanim namin dati. Ito yung guys oh. Ting! Malaki oh. Sarap pagbunot guys. Malaking magbunot ko. Paramihan daw ng bunot ang makarami. Kanya na. Oh, pabilisan kayo magsadsad. Dali oh. Uy, kadaya nung isa. Wait lang. Talagang mabilis ako. Sanay yan eh. Sandali. Sana ito sa bukid guys. Dito lang kami naglaki sa bukid. Kahit pa siguro ilang taon kami sa Manila. Pag uwi namin dito magbubukid pa rin. Gurusot nga gurusot. Auntie Ligaya, bilisan mo! Hindi na ka nakasadsan. Oh, paunahan sila magsadsad guys. Sandali. Ako Kung na sinong nahuli guys. mabilis. Wait. Sige, gawa ang JJ. Ganyan lang yun eh. Ganyan oh. Oo. Ako na may Ba- Madami ano man oh, spaghetti. Tita Juan na. Kasi ang dami sa akin. Pare-parehas lang yan. Kaya tanim ni Apong Kunsing yan. Ay, mabagal sa Antiligaya. Nahuli ba na ko? Oh. Muta eh. Mga tae. Isubli naman. Magkuhan na kayo dyan. Oh, dyan oh, sa tabi. Oh guys, kalaki-laki. Lapit na ako guys. Aroy. Basic ah. Ala, si ate, oh, patapos na. Paano wala namang laman yung libro? Pati kasi paa nagagana. Oh. Hindi ko na binunot yung ano wala. Yung maliliit, wag na. Sobrang liit mo. Sibuyas. Hindi pala yung basta nakatalim ka eh, ano no? Depende rin pala. Kaya, Tapos nasa lang, siksik ka, gano'n.
Hindi. Yan o. Oo, dala-dalawang kamay. Yung tiligaya ka, parang nagadamo lang. Nanay mo, ay si mama mo kwan, maraming nabunot. Ito guys, nag-spaghetti. Pag nag-spaghetti, malit yung laman. May tapusin ko lang ito eh. Bakit? Samahan ko sa magbilay? At kaya may tuktukaw na yun, hindi pa pa. And the winner is tantaran tantan Madonna. Si Ate Joanne. O ano kayo, apa ay 5. Ano, ganyan na lang kayo? Napaka-basic. Diyan, gabutan naman pa na hindi magkatigan. Okay, okay. Kumaw lang sa kamay. Pagalmalay. Saan ko ulit doon nilulog? Ne? Ano yun, magkarating ka na daw. Ay tayo magsamra ka. Ito kanya lang tayo. Lalo ako magputi. Ano to ante, sadyukan? Pag sadyukan, hindi napilian. Yung sinasalandra. O di yung nag-spaghetti, okay na din yun eh. Yung mga nagaputol, ginatanggal na yung mga paghihiwalay na nila. Ganun. Yung mga bulugan. Kasi kapag yung tawag dito ante, yung hindi sadyukan, ano pang tawag doon? Yung salandrahin? Yung sinasalandra. Oh. Ayun yung pilian. Sabihin ko sana trasera eh. Maganda yung ano, yung sadyukan, yung hindi na kailangan pilian. Kaya panalo ka kapag sadyukan. Parang napabilis natin. Ah, sa antipasing kabilis na. La, ate Britche, naunahan ka na ng antipasing. Alam mo namang matikan niya. Alam mo sa antipasing, pang lupa o pang tubig. Veterano yan. Oh, second, sa antipasing. Type lang ako. O, G, konti na lang. Kaya nga. Mahabol. Wala pa ako ng tiligaya. Kagaling kasi yung tubo yung atin, kaya matagal. Huwag ka na magreklamo. Mabagal ka talaga. Oh, pangatlo si Gigi. Okay. Bunutin mo na sila yan. Ginapilian mo pa man kasi. Okay. Oh, ito pa oh, mga tira-tira mo. Sabi ng kilan yun bunutin na daw lahat. Talo. Hindi may iwasan na mabilis talaga. Oh, ganun talaga eh. Hindi naman 100%. Talagang maganda. Bumati na lang ito. Pang-apat sa antipasi ay sa antiligaya. Kaya nag-spaghetti sa ano ba yon? Sa pagtanim o kulang ng ano, abono ganon. Kulang sa pag-aano ka? Hindi. One din yun, yung Sa talagang pagtanim. may insekto na ano, mga insekto ba na kumakapit siya katulad sa palay, di ba? May mga Kaya may mga nasira din na ano. Ayan din yung nag-spaghetti ante. hindi. Ah, paano yung nag-spaghetti? Ang spaghetti naman, sa umpisa pa lang, Yung nag-ano na siya. yung Gatiriter na. Yung mga nag-ikot-ikot na siya. Pero ang laman nun, maliit din. Okay din. Wala, may bulugan na. Pag ang spaghetti kasi, nagsimula na siya sa maliit ay spaghetti na, hindi na yun magabunga. Ah, Hindi na siya magalaki ng ganyan. Ano yung nakabingi tayo natin, Jube? Ha? Nakabingi tayo. Hindi ko nga alam. ganun talaga rin eh. Hindi rin yung kasi. Oo. Ganun talaga yon sa isang pamilya. Hindi lahat ano. Perfect. Perfect. Yung iba ka sarap bunutin yung malalaki. Walang nagbawang ngayon ano. Wala. Puro sibuyas.
Sarap niyang bunutin. Oo, madali lang ano. Hindi katulad sa... Hindi nagluto. Asan na silang... Ay, nagkaroon ako na rin. Dapat nagdala tayo ng payong. Paano mo hatiin ko? Sino yung mga nagagayat? Pwedeng doon na lang ang biyan. Dapat maggayat ka na rin, te. Pakita mo na. Ay, dapat kira may gunting kanti pasin kanina. Maganda yata yung gapas eh, no? Ganun lang ng ganun, oh. Pag gunting kasi parang kahirap. Hindi mo na makausap si Unsan eh. Kailangan daw makalimandaan siya ngayon eh. May magtayo, ayaw niya eh. Mag-ihi eh. Talagang Magkano isang red bag, ante? Magkano isang red bag? 25. Ayun. May upa kami dito, Gerard. Hindi naman. Baka makailang red bag din tayo dito, o de. Para libre na ang pabunok eh. Kayo eh, kung ano. Rinta sa amin, ante. Ay, amin na lang yung nabunok. Wala man kaming bunok na Kaya nga. Isa magkabi. Opo. Maano lang. Hindi na po. Hindi na po yan. Kasi pag umulan po siya, iba po yung patubig kisa yung umulan. Pag umulan po kasi, dito po ang kaya Napapasok ng tubig. nakakatakot. Kaya pag umulan, ito papasok yung tubig, mabubulok na sa gitna. Kaya mas maganda bunutin na siya habang umulan. Lugi na kami pagka umulan pa. Oh. Oo nga, laki na yan. Ko. Malaki ng gastos niya tapos ngayon eh. Oo, nasa kalahati na. Wala pa tayo, ano dito ilang minuto pa lang. Ang kalaban talaga ng sibuyas ay ulan. Kapag may bunga, no? Dapat, kaya sa mga ito. Siya guys, ang lalaki guys. Oh. Diba? Sarap adobohin. Ay, dapat mag-adobo tayo. Adobo mo ano, sibuyas. Oo, tapos igisa mo rin sa sibuyas. Hala, inaadobo yan. Pati si Patchay na kipag-arawan. Dapat ay tayong dalawa. You know, ito na lang guys. Wala pa kaming 30 minutes, na? May 30 minutes na ba tayo? Ayun, kaluwang na ng nabunot. Huwag siyang bunutin. Kaya lang nakakaiyak na siya, guys. Okay lang umiyak. I'm finished again. Wala talaga kayong panama kay Ate Joanne. Dalawin ko na nga rin ito, oh. Para mabilis. Hindi na balik-balikan. Kapag salamin daw kanya. Laking bukid pa rin. Ayan, hindi na kang iniiyak. Hindi na kang magbabaan na. Grabe na ako. Pag mahirap. Ano, Je? Walang iyakan, J.
Sabihin mo, ginadamayan ko lang, sabihin mo. Problema, wala tayong pamputol. Sa kanina pag may kutsi ko, no? Nandun yung bunting yung ano. Ito ko. Pero ano tayo pa'y malpas, may pang buntay. Gutom mo na. May tagahata. Guys, pinuputol na nila yung mga nabunot. Ito. Isang red bag. Yun oh, patapos na oh. Pants din kasi yung haraban sa die-hard din yan. Ang hinayang naman siya. Tingin na rin kasi ano bakit Si Prado. hindi totoo yung pag-break na Sila kagabi kila Lola Josie, pinapanood nila yung vlog-vlog. Kasama sa Antiligaya. Sino? Kunting kembot na lang. Yung lalaki? Alas 9 na yung kagabi. Hindi namin sinabi yung Hindi, sa video may niya. tindahan. Nandun din dapat yun di ba? Doon lang siya na Una niya raw napanood yung dito daw ata sa likuran na magpunta kayo. Ay, sa mangga. papaya yata yun. Hindi, tapos. Diba tapos na? Putol naman, putol. Ayun o, gulo. Very simple. Kagatin na lang. Magsama-sama, mabilis lang ang trabaho. Tapos na kami, ma'am! Panis, wala pa 30 minutes. Yun na yan? Laking mandalan to, guys. Kinaliwitin niya Aba, ba? makarami nga rin pala si Unsang. Makarami guys si Unsang. Pa-share naman ang upa. Kaya isang red bag na alipat tayo. Aba, 20 na sa pantaya. Mga ilang kilo yung isang red bag, ano? Dun sa 26, 28 yun. times 44 mo. Ganyan na yan, ate. Unsang pilian pa yan? Linisan pa to? Hindi na sila, Ah, okay na yan. Ah, sila nang magsalandaran nito. Gano'n ang sinasabi yung sadyukan. Sadyukan. Pag sadyukan sila nang maglinis. Pag salandrahan, ano? Pag salandra, magkano magkaiba ng price? Oo. Magkano pag salandra? 43 nga. Yung stick talaga hindi sinasama. Didong ka na sa sadyukan. oo eh. Mas, Isang piso lang naman. mas panalo ka sa sadyukan. Saan pa? Next. Ba na? Yun o. Ito. Sa iyo, Ayaw ko saan yung kay Unsang. Doon Yun mo, yata. kadami doon. Yan sa'yo yan? Oo. Oh, yun yung sa kanya. Ata daw, hindi pa. Ang kulang 5 minuto tapos yan. At yun, makarami ka red bag. Ito. Kapag naka isang red bag ka, may 25 pesos ka na. Ang upa. 25 pesos isang red bag. Ay, tanggalin na. Ano daw? Wala yung stick. Ay, maliliit. Oo. Yung turo baga, yung todo. Yung ganito Ay, pero yung ganito, ante. Yung ganito. Yan, yung ganyan. Ito yung hiwala rin. Pasok, yung stick lang, yung diretso, yung ganito. tayo, ganyan. Ibukod yun. Ibukod, oo. Ito hindi na to. Yung ano lang daw. Yan, yan, mga ganyan lang. Oh. Stick. Yung mga pahaba lang ate.
akong timba, matagal. Mas maganda pala pag may timba, no? Oo, mas mabilis. Tingnan sila o pabilis nila. Kaya pa siya mag-shoot sa, bag. Natalim pa tong bulok ko. Ganito sana, ano? Ganito kalalaki. Mas mura naman yan. Ganon. Mas mahal yung Yung pickles. Mga ganito lang. Paano ang size ng pickles? Ganito ang ginaluwa. Yung mas maliit na bilog. Bakit? Kaya, no? Ayaw nila yung malaki. Stock. Yan ang pang-stock yan talaga, pero yung malalaki hindi pang-stock yan. Hindi siya sa mga ano, Yung malalaki kasi karinderya. hindi mabili. Lugi kasi doon. Masyado. Siyempre, hindi mo man pwedeng hatiin. Magbulok man. Ano, pag nagbili ka kasi, Ganito daw ang mabili. Pickles. gusto nila yung 5 piso ng 10 piso. Saka hindi mabingay. Oo, hindi mabingay. Bulok man pag Hatiin. Huwag na agad. Hindi natin pag magluto ka, gamitin mo yung kalahati. Tapos na naman. Ayun yung tagi-karga sa timba. Kanaing dalawang bakong bowl. Magluto daw. Na! Anong binili mo ng ulam? Kaya mo yan. Maguli daw siya ng manok niya. Magdudol din lang sila? Daw. May dala silang kultura ng nyog. Meron dyan? Pati nga yung Ipasa yun saan? ha? Sa'yo pa tao? Okay lang nga sabi umiyak. Huwag niyong pigilan. Okay lang umiyak. Ilabas mo yan, guys. Ayun yung nararamdaman mo. Labas Di mo kung ano ilabas yung mo. nararamdaman mo. Iiyak mo. Ako tuloy yung umiyak kay ay. Hoy. Hindi pa kuha. Last. Bilis ah. Kadami ba namang pan yan? Ikaw na magpili doon, Teo. Sako mo na lang. Parang mura pa man eh. Sako magsibugin pa naman tayo. Hindi na kaya. Nasagap ka lahat. Labas mo yan, Je. Iiyak mo yan. Magsinga. Baka marinig pa. Doon na nga lang mamaya. Saan ba kayo lahat? Parang kadaming lalaki. Ito pa oh. Yung maliliit yung walay niya. Mga tudo, mga kuwan. Dalawang yung mabilog kahit maliit. Kahit malilit na. May laman din kasi. First time ko nagbunot ng ganito doon. Kay Kuya Wilson sa Manuot. First time ko rin ito ngayon. Ako rin. Hirap yung gawin. Hindi naman ako na, hindi naman kasi kami ganito. Lang sa uring na tayo. Nag-retreat hindi ka kasama nung kailan ti Juby dyan sa Batong Litaw? Hindi. Nag-miss siguro yun. Doon kila ante auring na Nag-miss ako. yata yung kasama ko nung Manuot. Lagi kami ginasama. Yung kami kailan ti Juby sa Batong Litaw. Dami-dami. Naranasan ko na magbunot ng ano, ng mga damo-damo niya. Ba't ka nga dun, te? Kailang panalo sa kilo naman to, yung malalaki. Pero marami siyang malalaki. May gulay, naiyak na ako. Iyak na ng mata ko. Pap, di na nga yung mata ko. Dapat ano pala po, challenge eh. Kung sinong day maiyak, ako. Sabihin, walang pag-ibig. Sanay ka na sanay ka nang umiyak. Pero,
Bakit ako rin? Hindi rin masyadong naiiyak. Sanay na rin ako. Finish! Hindi, natingnagan. Hindi, awan ulo na. Buli isid-sid awan. Tara na. Let's go. Punta na namin guys yung dudul. Nang dudul. Magluto naman tayo ng dudol. Yan o, nagpamanok si Auntie Ligaya. Kaya naman sa mga vlog ko, guys. Nagkatay pa talaga siya guys ng manok. Si Auntie Joy. Siya na po guys si Auntie Joy. Ba't Joy Joy? Iba ng pangalan ko, guys. Oo. Si Auntie Joy Joy na daw. Yan na guys, kuha kami ng papaya. Halo sa tinola. Ayan na. Isa lang? Oo, tama na. Oo, marami na. Oo, matulungan ka. Tanan! Check natin guys yung luto ng tipasing na pinakbet. Iyon oh. Kain guys. Sarap. Yummy. Malat na guys ng papaya. Kapurol lang gulok. Lagyan na lang natin ng malunggay. Ayan na. Ako ng malunggay. May sausaw. Muntik na yung mata mo, friend. Tinola. Wala, hindi niya man lang yung balatan. Oo, di ba? Ang galing. Ano? Igat. Kuha na lang tayo ng dahon ng malunggay. Doon natin oh, sa likod. Mas maganda yung dahon. Walang laman. Yan na pala yung bawang. Okay, kudkud na. Oh, kudkud na girl. Yan ang ano. Ayan ang parusa sa Manila girl. Lago, bukas pa tayo matapos. Alam mo naman, mabilis agad. Kahinhin Hindi yan dati yung ginagawa ko dati. Sa kakainin yung umpisa, masarap. Ang dami ng panglinis nun eh. Magluluto kami ng dudol, guys. Ito ay para sa dudol. May dudol, may pakbet, Natatapon naman. may tinola. Ayan na guys, ang tinola. Yun oh, sarap. Gugutom na tuloy ako guys. Palambutin na lang guys yung papaya. Uliin ulit guys. At lalamon na. Lagay na natin guys ang dahon ng malunggay. Yun. Salamat sa biyayang itinagkalog mo sa amin na nagamit namin itong kalakasan sa patuloy na paglilingkod sa amin. Kain guys! Let's go! Let's go! Lamon na naman guys! Tinola. Ang sarap ng tinola. Papaya pa lang. Tinola. May gulay na miss ko ang tinola. Papaya na lang tayo. Kaniping. Sipaseng. Akin tong guys. Sarap ng papaya. Kamay na lang ako, guys. Pag nag-bubuntet tayo, ayaw mo magkamay. Kaya nga. Hindi ka din makagat sa papaya, ah. Sarap na ng papaya. Namis kami. Sarap Sarap ng native, guys, na chicken.
ng manok ng Siligaya. Bukas naman natin dito ulit tayo Kaya tayo ulit ng isa. Magkamay ako Pato. Ayun yung itik. Iba yung itik sa kapato. Meron kayong itik, Ante? Naduwa. Masarap nga na yung fried itik natin. Ang sarap ng tinola. Ito lang kasi. Hindi katapid mo man magkain, ay nang magulang. Sarap talaga ng native Malasa. Sabaw lang, ulam na. Kakaiba ang lasa. Lalo kung kuwan, ang halo niya ang palaya bago kamatis. May kanin. Oo nga, ante, no? Laging niluluto ni Auntie Rodeline. Nung pag pumunta ako doon. Nung ko lang natikman yun, yung may palaya. Sarap nga. Ay, makahin. Di ba gano'n yung luto ni mama pag yung naghuli ng palaka? Dati di ba tayo pag nagluto, tinulang papaya, wala nang manok. Nor lang. Nung lang. Naglipad yung manok. Lipad yung manok. Mamaya guys, dudol naman. Wala, tataba tayo dito talaga. Lalo kung fresh pa yung kinakain. Mas lalong masarap kumain. Kain ng kain, Jay, para lang tayo magtaba. Dinton ka na pababa yung kay Bakay. Hindi ko daw alam ni libre yun. Bahay niya. Guys, pasensya na, patay gutom talaga kami ngayon. Lalo na pag gulay. Napagod na bunot ng Balo. Bakit nga eh. Hindi ako magtayo. Kapuro tayo ng gato. Sarap. Much later. Guys, ang gagawin na namin is dila-dila, hindi na dudol. Kasi malagkit po yung nadala, hindi po bigas. Yung dudol po kasi is bigas, hindi malagkit. Kaya napunta sa dila-dila. Dila-dila ni Auntie Pasi. Palitaw. Palitaw. Masarap din palitaw, Ante. Oo nga, Kailangan ante. dapat may ano yun eh. Oo, sabihin ko, oh, palitaw na lang pala guys. Hindi na dudol. Hindi na dila-dila. Hindi magkasundo Nakayod na guys, rin hindi yung- magkasundo iba yung yung mga palitaw maggagawa ikuan. ng patanin. Niyog lang bago asukal ang Pag sama-samahin mo na kindi sa isang ano, lutuan Oo, lang. di ba ano lang, Ante, ilaga lang. Tapos pag naglitaw tapaw na, palitaw na. Tapaw. Tatay Tapaw. Ito, pakita mo nga kung paano maggawa. Ganito guys, maggawa ng dila-dila. Yan. Ikot lang tapos ganon. Dila-dila kasi para siyang dila. Yan. Ayan guys, tapos na ang aming paghuhulma ng aming dila-dila. Iluluto na ni Auntie Ligaya at Auntie Pasing. Ayan, lalagay na yung dila-dila. Maglutang man yan kung paano maluto. Pag luto na ante, Maglutang. lutang na. Pag naglutang na, alam mo na, luto na. Ayan guys, luto na ang aming dila-dila. Dila-dila ng tipasing. Sarap. Tsaka na yung dudol guys, pag ano, nagkasundo na yung mga cook namin. Kadami. Ito oh. Sarap. May latik.
Oh, gusto nyo guys. Nandudol guys, laging dila-dila na. Merienda guys. Merienda guys. Guys, kain na naman guys. Kain lang ng kain. Mananaba talaga tayo na ito dito. Tagburarog damdama. Nay, dila-dila. Masarap pag glutinous na. Apino. Dila-dila. Dila mo, kainin mo. Paano mo sabihin yung dila-dila nang nakalabas ang dila? Dila-dila. Sabihin mo nga. Dila-dila. Dila-dila. A few moments later. Hi guys. Hey guys. Si Auntie Joy Joy may iwan. Kante Joy Joy. Joy Joy.